Powercast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Pare, hindi to boxing pero makikibalita lang ako sa inyo ha. Kasi fan din ako ng basketball and nabasa ko lang ito sa ilang newspaper ha online. Medyo Al Francis Chua versus Tab Baldwin, parehong naging coach. I think project manager yata ito si Tab Baldwin sa Samahan Basketball ng Pilipinas or sa Gilas. Tapos si Al Francis Chua, alam natin governor niya ng Ginebra. Kasi Ginebra fan tayo eh. Parang nairita yata si Al Francis Chua dun sa komento ni Tab Baldwin regarding having three imports, yung parang pinapaboran daw yung mga imports sa calls at parang basta medyo detrimental yung comment. Ibig sabihin parang nakababa, nasisira yung PBA dahil nga doon sa mga comment na yun, dahil nga daw medyo parang ang ibig sabihin ni Baldwin is para mag-improve yung yung liga, dapat baguhin. Itong si Al Francis Chua, kumbaga hindi nakapagpigil, naglabas din ng kanyang sagot na paano magagawin yung 3 imports, gusto mo bang hindi makalaro yung ibang players. Tapos sinasabihan na yung mga players hindi nag-i-improve, tapos tatlong import, hindi makalaro yung ibang players, sabi ko na, tapos hindi nga nila makontrol yung isang import. Sino ba sa tingin niyo yung tama dito ha? Kasi medyo yung nabasa natin, again, this is based on the podcast called Coaches Unfiltered Podcast. So ito yung pinaka-source natin dito. At ako, I didn't see anything wrong. Medyo siguro, tama naman siguro si Coach Al na medyo dapat sinabi na lang niya sa privately, kasi medyo nakakasira naman din sa baka makasira sa liga, no, sa PBA na inaabang-abangan natin, which lahat ng Pilipino po, karamihan po tayo I'm a boxing fan, but most Filipino, before they become fan of any other sports, most of the time they're a basketball fan. Dahil nga wala pa rin PBA, wala masyadong na-highlight na balita, kundi mga old school na balita, tsaka yung mga ganitong balita. Gusto ko lang makikwento sa inyo, baka pwede nyo akong share, sino ba yung may punto kung nabalitaan nyo itong balita na ito? Sino ba may punto dun sa dalawa? Sino ba sa tingin nyo ang tama? At ano ba dapat talaga gawin ng PBA para maayos, mas ma-improve? Kasi alam naman natin, as a basketball fan, gusto natin ma-improve talaga yung liga natin, no? At yun lang po, gusto ko lang, ako ngayon ang hihingi ng kumbaga komento, idea sa inyo kung ano ba nangyayari. We still want to cover basketball, of course, kasi isa rin yan sa paborito natin eh. Alright, yun lang po, comment yun lang po para medyo may matutunan naman ako sa mga nangyayari dyan sa PBA din na medyo matagal-tagal na tayo hindi nakakover. Salamat po! Powercast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.